Beni, makulay na buhay. Nandito na kami sa Parting Quezon. So kakain kami ng lunch ni Mrs. Cabelli dito sa Kamayan sa dagat. Ayan, Dumaka, Quezon. Dumaka. So yun. Hello po, kakain po kami. Larinel doon, tapos ayan, ito muna, may sigsag ha. Kamayan sa dagat. Ayan, bodol fight na naman, Mi. So yung menu nila, Mabel. Ayan ang menu. Dadalwa kayo? Opo. Pangatlo ka na eh. Gusto na sumama sa amin? Sinigang na isda. Ayan. Hipon, garlic, pidi. May sugpo kami. Seafood combi, kaya lang. 6 person. Kakaano Pero lang naman po. good for 2. Meron kayong per kilo. Ito. Di ba pwedeng kanyari kalating kilo lang? Pwede. Pwede man. Pwede. Kalating kilong crab, kalating kilong sugpo. Sama-sama na yung seafood combi. Steam, garlic butter. Ganun ba? Garlic butter. Isang good for 2, Mi. Yun ang sa akin. Alin yun na lang, sugpo. Sugpo lang yan. Sugpo lang yan. Hindi pwedeng combination nga po. Pwedeng combination. Ayan, bawal kalahati. Tig-kalahati. Isang kilo na bali. Ayun. Magkano po yun? Ano yung G4? Ayun ay pang good for 4. Yan, pwede ito sa inyo, good for 4. Pero sugpo lang yan, lahat. Sugpo, tapos may mga lutong ulam. Magkano ang order sa lutong ulam, nanay? Dito ay 85, sisig 120, bicol 100, bistek. Ayun, may nahanap mong Bicol, meron na. Kung kailan na Sa atay, 85. Wala na sa Bicol. kailan wala na. Okay, nanay, magkano lang po si Mrs. Tatanong lang po kung anong mga... Ito po sit, sir. Ano yung magkano naman? Alin? Hello po. Ano daw, Mi? Alin, anong alaman? Kahit po tayo. Dito tayo, Mi. Gandang view. Ha? May gawa ang ganito, kaya ganito. Ang ganda ng view, Mi. View deck. View deck. View deck. Naalala ko yung view deck natin sa farm. View na Gumaka, Gumaka. Quezon. So mga Beli, Gumaka, Quezon na kami. Pabalik na kami ng Arayat. Ano na? Anong order natin? Mga Beli, ito na yung order natin. Kayo ng sabaw ng... Ano to, nanay? Garlic. Wala lo sa bawa. Anong tawag? Garlic butter. Shrimp. Sabaw ng bulalo daw. Sabaw ng bulalo. Yun. Tayo na lang natin kanin, Mrs. Cabelli. Yun, kain po tayo mga Benny. Ito yung garlic. sweet chili yan. Sweet chili. Sweet chili. Thank you po. Magsasubtings tayo na. Tubig na lang po kami, te. Thank you po. Kain ka, te. So, Belly, ayan. Harap ng dagat. Sarap ng dagat. Harap ng dagat. Ayan, oh. Kaya lang against the light dun, eh. Magugas kang kamay, Mi. Kamay tayo. Oo. Saan ka? Okay, mga Belly, magugas lang tayong kamay. Magkakamay tayo. Gawa nang yung ulam natin is kinakamay. So ito mga Belly, kung papunta kayo ng Bicol, madadaanan nyo po itong restaurant na to. So kahapon dumaan kami rito mga Belly, malakas yung alon, malaki yung tubig. So sa bagay, ay nung isang araw pala, sa bagay gabi, ano na yun eh, mga 5 to 6. So malaki na yung alon.
Mataas na yung tubig ng dagat, high tide na siguro. So ngayon maganda yung maganda yung dagat dahil maaga pa. Medyo mababa pa yung tubig. Aside ng tawad ko dito. Ha? Okay, hugas lang akong kamay. Kain tayo. Okay, kain po tayo mga Benny. Okay, thank you. Thank you po. So yun. Sarap po. Mga hangin, sili din sa loob. Hindi, ano to? Kunti lang. Kunting ang. Dito, tayo. Garlic butter. Naalala ko si Kapatad, mahilig sa ano. Gumaka kaysa na kami. Gumaka, Quezon. So mga Belly, At 11. Ay, mag-12 na po. ano ba? 5 hours pa kami magbabiyahe ni Mrs. Cabelli. Sarap. Mga Bele, ito kasi malapit sa dagat. So kaya seafoods, masarap. So pagdating naman natin ng Pampanga, puro karne na naman eh. May laman na ano ba? Laman? Ha? Malaman yun. Crab. Malaman. Garlic, butter. Kaya. Kaya. So mga Bele, paluto. Ganun. Lutuin. Parehas half lang yan. Okay. Ha? Half. No. No, tigkakalate. So mga Bele, tigkakalate lang yung order natin. Pwede. Sarap. Kalmado yung dagat. Kahapon Yeah. nung, ay isang araw naman tayo. Kahapon na yun eh. Ang alon. Pwede yun dito. Kaya yung mga ano. Kamay. So mga Bele, inggiting muna namin kayo sa pagkain. Seafoods. Yan o. Sa garlic butter. Kaya po. Kain po. Nalaglag na yung kanin. Sarap mga Bele. Garlic mayo. Garlic na yan. Ano, butter garlic, hipon. Kaya lang, di masyadong lumasa yung butter mga Bele.
sabaw yung ano yung sarap. 5 hours pa ba? 6 hours. Parang tingin ko kanina sa ano, 7 ta. Ma-adjust pa. So mga belly nag-adjust kasi pag nadadaan kami sa mga ano, Traffic. traffic saka sa mga bypass. Kaya dito, Yan. di kakayanin mo magbalikan ng ano. Sa Dito. ano po ngayon, yung daan po, siguro dati, ngayon ang dami pong bypass road. Daming ginagawang Daming ginagawang Daan. bypass road. mga pinapalaki pong daan. Ang dami. Ano ko? Plato ko. Ah, Kadumi. Yung ayaw ko sa po yung lalambing. Mamaya. may pusa sa ilalim mga belly. Kagandahan mga belly pag ganito. Tabing dagat, yung mga seafood sariwa. Kariwa po. Kanya kalalaki. Mga belly, patapos namin kumain. Ayan po nangyari sa crab. Yan. So malayo pa biyahe natin. Yes, thank you. Po. Busog na naman po kami. So yeah, belly, tapos na tayong kumain. Napakasarap kumain pag nakaharap ka sa dagat. Yun o. Relax. Nabusog ka, Mrs. Cavelli. Dami na naman nakain na ano. So mga belly, 7 hours pa pala biyahe natin. Kala ko kanina 5 hours na lang. Ano nga yan? 7 hours. Darating tayo sa bahay siguro mga... Ilan? 7 PM, pero hindi ko na makukuhanin na diretso 7 hours na biyahe ito. So siguro mangyayari dito mga belly, baka mga alas 10 na ng gabi kami darating sa farm kasi stop ako. Ayokong biglayin yung biyahe na ganun kahaba, ba mamaya makaiglip, delikado. Ayun. Okay, maraming salamat po. Thank you po. Busog na naman. Busog na naman kami. Ingat po. Let's go! Busog. Kailangan para dun sa close-up. Ate, magkano po? Kaya, 1.6. 1.6. Thank you. Kaya mga beri, hanggang dito na lang yung vlog natin. At least, nakakain na naman. So, yun. Dagat doon talaga. Dagat. Kalmado ngayon. Ano, low tide po. Dagat na maalat. Kamayan sa dagat. So, yun. Thank you. God bless po. Dagat po.